What is up everyone? This is Joe and welcome back. Alam nyo ba kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamatandang parola dito sa Cebu? Dito lang yan matatagpuan sa municipality of Liloan. Isa sa magandang pasyalan dito sa Liloan ang Apollo Ground na kung saan matatanaw dito ang Mactan Channel. Ang Apollo Ground ay pribadong lugar na matatagpuan sa Barangay Tayod and Calero sa municipality ng Liloan. Fresh air and excellent views are just two of what the spot offers at talagang mapapawaw ka sa ganda ng lugar. Kaya kung pupunta kayo dito, dapat maging responsable. Huwag basta magtatapon ng basura kahit saan. Leave nothing but footprints, take nothing but pictures. At kung hanap nyo naman ay magtampisaw sa tubig, pwede kayong pumunta sa Mandaue Beach Resort na sa halagang 150 na entrance ay pwede na kayong mag-enjoy sa kanilang swimming pool at dagat. Only an hour away from the city, Mandaue Beach Resort is a hidden paradise in Liloan that is designed for family vacations and barkada getaways. It is located by the beach and has a clean swimming pool, so everyone can definitely chill and relax. The resort has lustrous green surroundings and staying here is like staying in a lap of nature with peace and calm all around. At kung tight naman sa budget, huwag ma-worry. 7 Pilapil Park Resort is the place to be. Entrance fee is 25, cottages ranges from 300 to 1,200. The resort is situated along National Coastal Road in Liloan, fronting Papa Kids. Isa din sa dinarayo na beach ay ang sikat na public beach dito sa Liloan, walang iba kundi ang Pepitos Beach, kung saan mai-enjoy mo talagang tumambay buong maghapon habang nagsising along with family and friends. Kung balak nyo naman puntahan ang national tourist spot dito, pwede nyong puntahan ang bantog na Bagakay Point, also known as Parola sa Liloan. Ang Parola ay may taas na 172 feet at matatanaw mula sa taas ang Mactan area. Ang point light ay orihinal na itinatag noong 1857 ng naghaharing pamahalaang Espanya. Dumako naman tayo sa pinakamatandang simbahan ng bayan. Ang San Fernando Rey Parish ay isa sa pinakalumang istruktura na itinayo noong 1847 at ang materyales na ginamit para sa pagtatayo ay nagmula pa sa Camotes Island at Leyte at ang mga glass window shutter ay nagmula pa sa Barcelona, Spain.
Kung nagutom kayo sa pamamasyal, huwag mag-alala. Maraming karinderya na makikita sa bawat iskinita. At kung gusto nyo naman na pasalubong, Tita Susquelios at Masi, pwede nyo pang pangbaon. At kung nagustuhan nyo ang video natin for today, huwag kalimutan i-like, share, and subscribe. Be a responsible traveler. This is Joe. Thank you so much for watching.